ka-Clinters, kabalbas, ayan. For today's episode, for today's vlog, naisipan ko magluto ng garlic buttered chicken. Ayan. So, alam nyo na, masarap ito. Sabi nila. Charot! Hindi, naisipan ko lang kasi nga, for my friends dito sa mga ka-roommates ko, gusto ko lang silang i-treat kasi nga, happy lang ako. Love, love, love. Positive lang tayo always. And good vibes. So, bago yan, kailangan ko munang i-shoutout ang aking mga friends, ang aking mga loves, ang aking mga loved ones, ayan. Hello sa mga ka-Clinters dyan, sa mga Clinters family, ayan. Sa aking mga ka-team, Team Rainbow, Team Kuracha, Coco Fam Family, Barangay, Tuber U, lahat-lahat ng mga mutual friends, ayan, Yakuza University, V4, and lahat-lahat na kayo. Ayan, kung sino-sino man din kayo dyan. Pasok na yan, back na yan. And thank you so much sa lahat po ng sumuporta. And eto po, naghihili na lang po ako ng aking monetization, ng aking letter from Lolo. Ayan, thank you so much ha. And God bless you all. So, eto na guys. Eto na, magpipilito na ako ng manok! Eto na nga guys, pinipilito ko na po yung chicken. Ayan, bali 1 kilo of ano po yan, whole chicken. 1 whole chicken po siya. So, i-fry lang natin siya and then, lagay po natin mamaya sa tissue. After po nun, tuluin na po natin yung oil. And then, after po nun, tsaka po tayo mag-dissolve ng 1 whole butter. Ayan. And, tsaka po tayo magka-fry po tayo ng garlic. Kailangan lang po yung garlic is i-golden brown natin. And then, okay na. Our ingredients for the garlic butter chicken. Napakasimple lang po yan guys. We need chicken, 1 whole chicken. Ayan. Bali, nilagyan ko lang siya ng salt and ng pepper. And kailangan po natin ng butter or margarine. And then, 1 cloves of garlic. Ayan. Yan po yung ano natin, ingredients natin. With, syempre, kailangan po natin ng oil para po i-fry yung chicken. Kapag naprito na po natin yung manok, kailangan po natin magpa-init ng kawali. Ayan. And then, tutunawin po natin dyan ang butter or margarine. Ayan. Ayan. Ilagay ko na po yung butter or margarine. Kailangan na po natin siya matunaw. Ayan. Gusto ko kasi mas marami, mas masarap. After po ng butter, saka po yung garlic. Pagkatapos po ng garlic, ayan, golden brown lang po dapat yan. Golden brown lang natin siya. Ang bango guys, sobrang bango. Kapag ka-golden brown na yung garlic natin, tsaka natin to ilalagay yung chicken. Ayan. So, kailangan sa chicken natin na magpaikot-ikot lang siya dyan. Ganyan lang kasimple guys. Clinters, ganyan lang siya kasimple. So, parang fresh na fresh pa yung garlic para mamaya pag makain mo siya. So, lumasa na siya. Kasi ako gusto ko talaga yung butter.
Maglalagay tayo ng konting seasoning na pepper. Ayan. So, ayan na guys yung ano natin. Yung garlic buttered chicken. Ayan. Dali lang siya guys. So, naisip ko lang siya lutuin. There you go. Eto na nga. Diyos ko, luto na rin ang garlic buttered chicken. Ayan, napagod ako doon. Mainit. So, eto pong garlic buttered chicken na to ay good for 8 to 10 person. Ayan. So, sa lahat ng mga shote Tommy dyan, charot! Sa mga gusto ng garlic buttered chicken, yan, ilalagay ko sa description box below ang ating mga ingredients and ang procedures ito. Ang procedure ng ating pagluluto ng garlic butter. Napakasimple lang guys, kahit mga kindergarten at mga bata-bata, magagawa natin ito at maluluto natin ito. And gusto ko nga rin po pala kayong i-invite this coming June 4. Wait, June 4. Yes, June 4. That's tomorrow. Tomorrow po, ayan. Bali, 12 noon po, Pilipinas time, Pinoy Master Chef, round 2. Yan. So, maglalaban-laban po kami tomorrow. Punta po kayo guys, in-invite ko po kayo. And then, 8 a.m. Oman and Dubai time. 7 a.m. Saudi time. So, ayan. Yun yung mga oras natin guys para tomorrow. So, ano na. Yun na nga. Invite ko po kayo tomorrow and supportahan niyo po ako. Number 1 po ako tomorrow. Opo, unang-una po ako magluluto. And pasabog po yung lulutuin ko, silog with a twist. So, alam niyo na. And asahan ko po kayo dun ha. So, ayan. Tomorrow po. Inuulit ko po tomorrow, 12 noon. Kay Lady Boss Tiger po, Pinoy Master Chef, round 2. And bukas na po pipiliin yung top 5 for the final round. So, top 5 na. Thank you so much guys sa lahat ng mga sumuporta po. Ayan, sa lahat-lahat. Kay Mom's Lady Boss Tiger, kay host RG Maglangit, kay Chef Bisdak Chef, kay Chef Bobby, Black Pepper and Chef Bobby. Thank you so much po. Sa lahat po ng mga sponsors ng Pinoy Master Chef, thank you so much. I love you all. Bye! And kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, mahalin niyo po ang aking bahay. Ayan. Road to 2.5 na po ako. Charot! Road to 2.5 na po ako. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, just hit the notification bell, subscribe button, and mag-comment po kayo. And kung gusto nyo, i-share nyo na, please. Paki-share naman, please. Pagka makaawa ako, parang awa yun, paki-share naman. Bye-bye! Bye-bye, Clinters! Love! Ayun na nga po, may nakalimutan ako. Ayan. Pahabol po sa mga Puyaters Nation. Ayan, kila Ate Eden, kay Mark Nelson, kay Cesby, congratulations. Kay Ace Region, kay Grace Maako, kay Mr. G Online Live, kay Aaron Villanueva, kay Lodi Kid, kay... sino ba? Ayun, basta yun na. Baka may nakalimutan pa ako. Iisipin ko lang. Wala na. For sure yun na yun. Lahat. Ayan, thank you so much. I love you all. Ayan, sa mga kapuyatan ko, sa mga ka-eyebagsan ko. Ayan, sila Ate Eden. Si Eman Pena. Nakalimutan ko. Si Eman Pena. Si Aaron Magbohos. I think kasama siya doon. So, ayun na yun. And yun nga. Gusto ko lang din i-congratulate ang aking mga friends na newly monetized. Si Cesby, Uzi Vlogs, Yakuza TV, Pepe Jones TV, ayan, I love you. Congratulations sa inyo. Kay M Domingo TV, ayan, mga friends natin yun na mga newly monetized. Susunod na ako sa inyo. Hintayin nyo ako Charot. Bye-bye, I love you. So, ayun na nga. Meron pa ako nakalimutan. Ayan, syempre, ang aming Mom's Friend Adventures. Isa sa mga kapuyatan natin yan. Puyater Station. Mom's Friend Adventures, I love you so much. Pagpagaling ka, get well soon. Uminom ka ng maraming tubig. Uminom ka ng gamot. Ayan. So, ayan. Wala na. Babay na guys talaga. Babay na.